nangyari sa'yo? Nagwalis ka? May tupad ka din? O, ayun balanggot mo sa kawalis? Nagtupad ka, no? No, ano, nahihiya ka sa akin? Nagtupad ka? Kumita ka naman Balato mamaya. Jesus! Nagtupad din siya, ayun yung ayun yung balanggot niya sa kadamit niya, walis. Ayan, bit-bit pa niya, napagod na yata. Hindi na nakaalis. Ayan. Napagod ka? Ikaw, napagod.